Good morning mga kaboy scroll, another video na po itong bubuhat no. So natadri karon sa Taluban River nagluto kauban nga itong mga kaboy scroll na natong kaboy scroll na si Brad Asung. Kumbati na po itong mga kaboy scroll no. Kot-kot sa butong para makakaon. Presko kayo labas kayo ng putong mga putong kauban na itong brother na si Brad Dudong. Nagkamulog prepare sa atong kinilaw. Nasa tadiri mga kaboy scroll na nagkabuyag. Prepare sila mga kaboy scroll silang nidaan ng estudian sa tsada kay diri lang sa pala mga kaboy scroll no kayo presko and tubig sa sapat mga kaboy scroll. Ugnaan ng mga kaboy scroll murag lami na kayo sa tapis sa waning tubig mga kaboy scroll bisag tugnaw kayo halalag mo ay lami ka mga kaboy scroll no kay presko kayo ang tubig gikan sa bukid nya kaning panahon ng mga kaboy scroll medyo murag hapit ta magulan kusok-kusok sa sang ulo diri mga kaboy scroll di murag katol na di kayo agad-agad katol na di kayo mga kaboy scroll ba na to itong ugangan itong mga kaboy scroll no katong sawa mo sa diyang isa kanindot nga liganan diri mga kaboy scroll diri sa Taluban River o matag Domingo Sabado diri ni makaligo ni kauban ng mga pamilya mga brother mga kaboy scroll nasa tayong mga visitor dyan mga kaboy scroll lami kay hayang-hayang diri mga kaboy scroll kay tugnaw lami kay ang tubig mga kaboy scroll buyag o ganiya atong akapan ay ato ni sayawan mga kaboy scroll no kay murag lami sad kay say-sayo aning panahon ng mga kaboy scroll. Atong tambakan sa mga kaboy scroll 1, 2, it's a prank. Uy, ibalik man mga kaboy scroll. Hi guys, welcome to my vlog. Wala ha? Ato sa video na itong ugangan mga scroll mga pag-inpag sa likod na sa bato mga scroll sa kabantay judid-judid sa likod mga scroll Lugan po sugod kaboy scroll balik ba? Buto mga kaboy scroll nanahon ang ikaw ba ng mga pamilya mga kaboy scroll kumbati na sa mga kaboy scroll loto ng kinilaw ang damang kadito mga brother mga kaboy scroll no timing sa nila sa tulong so na ito mga brother ko rin mga kaboy scroll so nagtapog mo din mga kaligo kayo sa pa nagbalog din may na kutok sa kinilaw magbura ako tubot ng video mga kaboy scroll na subscribe sa YouTube channel Kaboy Scroll.
mag-subscribe sa ating YouTube channel mga ka-boy scroll ha. O stay tuned ka sa